Gandang umaga po mga customer, mahal naming customer at mga taga-subaybay ng RMB TV. Tayo po ngayon ay gagawa ng electric fan mula sa microwave blower. Tama po yung narinig ninyo, microwave blower. Ito po ay galing sa microwave. Kung may makikita po kayo doon sa inyong microwave sa may likuran, meron ho doon maingay na parang electric fan o hangin. Ito po yung nasa likod noon. Yan, lahat to ng I think microwave ay may mga blower sa likod. Yun po yung naglalabas ng init. Yan, para hindi masira kaagad yung inyong microwave. So ito yung tinanggal natin sa microwave. So subukan natin gumawa ng mini electric fan mula sa microwave. So ito po yung kailangan nyo po ng cord. Yan. So kikita po kayo tatlong butas dyan. Yung gitna ground lamang po yan. So susuot po ninyo yung isang linya doon sa isang butas. Tiyakin po ninyo na yung tatanggalin ninyong blower ay 220. Volts. Dahil maalinsangan at wala kaming electric fan na marami, actually dalawa lang yung electric fan namin dito sa bahay, kaya hindi ako makatulog kagabi dahil walang electric fan. Yung electric fan na dalawa ay gamit lamang ng aking anak at ng aking mother at yung aking napakagandang bunso na anak na nagmana sa akin lamang, wala nang iba. Okay, kahit tumututol siya na siya'y kamukha ko at nagmana lang ng kagandahan sa akin, okay lang yon. Ang importante, tanggap niya na ako ang ama niya. Wala na siya mapagpipili ang iba. Alright, so ito po yan. So you have your positive, you have your negative. Alright. So as you can see, yung blue at saka yung brown na line andyan sa magkabilaan. Wag po dito kasi ground lang po yan. Okay, let us test yung ginawa natin kung palpak o hindi. So okay,
Tignan natin. Testing natin. Alright, 1, 2, 3, go! Alright. Yan. So, may electric fan na kami. Pwede ito sa ano? Sa kwarto. Yan. Sir, ba't hindi nagsiswing? Pwede pa swing mo na sa sarili mong kamay. Ayan, oh. Oh, ganyan lang. Actually, parang pang personal lang to. Ayan. Pang paypay lang. Kasi maalinsangan po. At hindi na yung init. Umaga pa lang, namamawis ka na. Ayan, oh. So, yun po yung aking anak na nagmana lang ang kagandahan sa akin. Ayan. Kitang-kita nyo naman. Okay, so mga kaibigan, ito po yung ating mini electric fan galing sa microwave. So madali lang, oh. Kuha lang kayo ng cord, tapos ilagay ho ninyo sa dalawang linya nito, sa kanan at kaliwa, wag lang sa gitna kasi kanyan ground. O tapos na. Ito, pwede ho ninyong isabit kahit saan. Yun, meron na akong butas dito. Tornilyo na lang. Pwede na ikabit kahit saan. Okay. So, hanggang doon lamang. Maraming salamat mga kapatid. At mga kabushing. Good morning! Mag-record manaya.